Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan deliver na po tayo ng cabinet mga boss sa Puso Review. Yan, mga closet. Yan, tapos laboratory, tapos yung TV console, yan po yung mga di-deliver po natin. Ayan, shoutout kay Sir Salvador Esperanza. Siyempre kay Sir William Esperanza, ayan Corpus. Ready na po namin. So, Biyernes po ngayon. Bali, mag-stay lang sila ng isang araw doon. Bukas, uwi na po sila dahil long weekend. Long weekend po yung magboboto. Tapos, siyempre, pesta ng patay. Kailangan nila umuwi. Pagkatapos naman ng long weekend, babalik po uli sila doon. So, sliding. So, may papakita po natin yan pagpunta natin doon. Pupunta po tayo mamaya doon. So, dito, inaayos pa lang namin yung mga ikakarga. So, andyan na po yung magdi-deliver. Kinuha po namin dun sa Transportify. Ayun, TV console. Yung malaki-laki. Yung TV console, tapos closet, tapos yung mga cabinet. Andito po yung iba. So, nire-ready lang po namin. So, ito po yung paglalagyanan. Pagkakargaan po natin sa Puso Review. Yung pagkakargaan natin, kaya lang may karga na. So, hindi po natin ginawa yung isang elf kasi medyo maliit. Kaya kumuha po tayo ng bago, kaya lang may karga pa rin. Siksikan na naman tayo dito. Ito. Okay, so ito yung book namin mga boss, yung pinakita ko kanina. So mula dito sa bahay hanggang doon sa Puso Review, 5,640. Yan po yung babayaran natin. So L po siya na 15, no? 14. Ay, 14 feet. 14 feet. So yun po yung pagkakarga natin. So Transportify. Kung tutusin, mas mura pa dyan sa Transportify dahil yan, marami kasing nagbubuk dyan So pabilisan pa sila na kumuha ng mga biyahe. Kaysa yung mag-arkila ka ng may kakilala ka, arkila ka, tapos wala pa silang pahinante. Ang magiging pahinante, yung mga kasama rin po natin dito. So dito, kahit papano meron siyang kasama na pahinante na magkakarga. Tapos pagkatapos po niyan, pagkatapos na ma-assemble ito doon sa paglalagyan sa Puso Review, isusunod naman na natin yung Santa Ignacia. So dalawang Santa Ignacia project, tapos susunod po yung dyan. Meron pa po susunod dyan sa may Malasigi, Pangasinan. So yan, kitchen cabinet, tapos ganito rin mga cabinet sa kwarto. Yun po yung mga dyan. Ay natin doon. Kaya mga boss, ikakarga na po nila, sunod na lang po tayo. Bili pa tayo ng mga materyales. Nandito tayo sa Wilcon. Bumili tayo ng concealed hinges, full tsaka half. 331 po yung bawat isa, isang set. Cellphone number. Tapos kumuha na rin tayo ng continuous handle, 3, nagkulang. Meron? Ayos. 3, magkano na yun? 860? 860 plus yata sir. 870. Ganyan. 3. Jay! Okay, bali 7,184. Binayaran natin dito. Continuous handle, tapos yung mga concealed hinges. Okay. Welcome.
Ha? Kailangan ba ng tali, sir? May, tali, screw. Ito lang po yun, sir. Saan, sir? Doon sa Ranger sa dulo. Tapos bumili na rin tayo ng floated panel. So i-ano mo lang dito para pampatigas niya. I-ano mo lang dito sa gilid. Para hindi magbaw, itali mo na rin dito. Ayan. Pag-itali na lang. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa Posorobio Project. Ayan na, shoutout kay Sir Jack. Ay, Alicia Esperanza. Ayan na. Hello sir. Welcome home again. Hello sir. Hello madam. Hello, yeah. Hello. Yes sir. Sir Nori, Di rabi ka lang sa Samampat sir? di namin sampay. Ay di na minsan. Nag-stay kami lagi Manila. One night. One day, one night. Ganun. Kung Manila kami ulit tubigat, adaman event minsan. Busy ba ito ma? Tapos, natabi ka rin ito uno eh. May uno na naman kami. Long weekend dan. Tapos 5th at 5th. Graduation kami nag-ubing. Nung dyan lang ka dorate, di ang mga G-sak ko na. Sige sir, panggawan kita andito. Andito din mga mga materyales. Ay, mga cabinet. Ay, ayan So, andito na mga concealed hinges. Tapos yung clip, andito na rin. Tara. Ito yung ginawa natin dati. Papunta tayo sa taas. Nandito yung mga iba. Doon din nilibar. TV console. Diyan na rin. Punta tayo sa taas. Ito yung paglalagyan natin. Wala sila. So andito na po lahat yung mga cabinet. So pipix na lang po natin. So dito TV console po yan mga boss. Tapos may floated panel po dyan. Tapos may mga shelves dito
floated shelves. Floating shelves. Ayun, yan. Dito. Itong banda. So makikita nyo dyan sa screen yung 3D model niya. So ganyan po yung mangyayari dyan. So yung dyan sa screen makikita nyo kulay brown yung floated panel niya. So sabi ni sir ang gusto niya dito sa bahay nila, ang team daw ng bahay nila itong kulay na ganito. So ang ilalagay natin floated panel doon kulay green na rin, yung parang ganito mga boss. So yun ang ilalagay natin yan. So white. So dito na po lahat yung mga gagamitin. Tapos ito yung dating ano natin. Ito yung dati nating ginawa. Ayan o. Ang ganda o. Kompleto na. Kompleto na. Mas maganda yung warm white sa ilaw. Mas maganda yung warm white. Yung inglas na mga nilagay natin, kulay puti. Ito mas maganda na. Ano. Okay. So ilalagay pa yung mga yung kornisa. May mga kornisa pa yan. Ilalagay pa po nila yan. Okay. Tapos punta tayo dun sa kwarto. Master bedroom, tapos dalawang kwarto. So sliding lahat po yung pintuan natin dito. So dito sa master bedroom, so ito po yung malalagyan. Yan, malalagyan po yan. So sliding. Tapos dito, may lalagyan din ito ng lavatory. May lavatory po ito ilalagay dyan. Ganon din dito sa kabila. So dito naman yung room 1 and room 2. So sliding din po dito. Tapos malalagyan din ng lavatory ditong banda. So maliit lang. Yan, sliding din po siya. Kung ano yung itsura nito, ganon din po yung sa kabila. Magka ano lang sila ng area, magkasukat lang po sila. So ganun din, sliding. Tapos yung lavatory. Tapos sa baba, mayroon pang CR doon. Lalagyan pa po natin yun. Yung banda. Lalagyan pa po ito. Lavatory. Okay. Ayos. So, matutulog po sila dito ng Sabado kasi bukas. Sabado tsaka Linggo. Tapos, Linggo uwi po sila. Kasi Lunes, boboto na. Tapos balik na lang po sila pagkatapos ng Piyesta ng Patay.